Kabila ng pressure test kung ilan yung kanyang pressure sa ating fuel pump papunta doon sa tangke. So ito yung fuel lines niya guys. Ayan, kita nyo na yan. Ito mo lang yan guys. So ayan guys, try natin ito dito. Ayan, on. Ayan. So may fuel. Ayan guys. Ayan, wala siya ay pressure. Possible, sira ang kanyang fuel pump. Yan o.